dyan sa baba. Ang daming bahay doon, no? Di ba dyan tayo dumaan sa tulay na yan? Tara, bablog tayo doon. Ilog, oh. Wala kayong mga ahas dyan. Daanan ng tao yan. Alam, may harang. Ang sasakyan dito, bawal. Tao pwede. Ha? Hala. Dulas. Mga rebelde dito. Naunta kami dun sa baba. Dito namin yun. Napakalayo, oh. Ano meron dito? Sa likod? Yun. Sa harap? Oo. Ba't napunta ditong malunggay nyo? Sabi mo, doon mo. Ha? Di, iba nagtapon nyo. Bago to. Ayun, oh, maganda itanim mo. Yung malaki, oh. Mamaya. Mamaya mo na kunin. Isandal mo lang dyan. Yes. Nanguha ka ng malunggay, ah. Ito, vlog ko. Ito guys, tanim ko ito mamaya guys, doon sa bahay. Punta siya ng bunso para lang makanak ng mga malunggay. Salamat. Ah, ito yun, Bibso. Sa, ano natin, sa harap. Itong mga bahay na to, yan sa harap natin. Sa likod na kasi ito eh. May daanan pala dito. Pwede pala to, ano. Daanan ng sasakyan mo to. Ayan o, bundok o. Daming ahas dito siguro. Ha? Oo nga. Kasi hindi magkasya sa ano. Hindi yan marumi. Kunin mo maya, igulahin mo. Kaya lang, wala ka namang gata. Walang kapit yung bansa. Doon lang sa daanan. Daming damuhan dito. Tinawag ka na po. Hoy, alis ka na dyan. Tara, magtanim tayo ng bukas na tayo babalik. Ay, alis pala tayo bukas. Babalik na lang tayo. Dala ako ng plastic. Hindi ko kasi alam eh. Akala ko, malunggay lang pinili natin. Yung pala, ano, patalon, bahan mo. Kaya, putik sa dolo. Nanguha pa sila ng dahon ng ano, nagdadahon. Baka malunod ka dyan. Hindi, kasi... Ito maganda oh. Ano yan? Ano nga yan? Tain ng ano? Tain ng bulate? Pagdala ka ng balde, sunod. Hindi naman yan gabi na ano, gabi yan na ano eh. Lutya. Yung sa amin, bisul. Tain ng bulate yan eh. Ayan, manguha siya ng tain ng bulate. Para daw sa halaman niya. Putik o putik. Ayan o, may nangunguha dito ng dahon ng saging. Ang benta daw ni walang mauna pa may-ari daw. Mamaya huhulihin na. Pati huhulihin na yan. Ang dumi ng kamay nila. Ang dumi, huwag na. Ang dumi. Huwag na, liliin. Huwag, bawal doon magtanim. Bawal doon magtanim. Gabi, tayo natin. Bakit ka lang? Ito oh, malinis. Huwag yan. Ito oh, malinis. Ito may malinis. Dapat nagdala tayo ng kutsilyo. Hoy!
Yan, may nangunguha ng kahoy kami to. May dalawa pa dito. Ayun o. Kaya lang putik eh, malulunod ka. Mabubuhay ba yan? Itanim doon? Oo, Gabi. Yung iba, binibilad yun eh. Binibilad bago anuhin. Dapat pati pa yung isa, babes, so kunin mo. Diretso ka sa rooftop, babes. Doon mo yan hugasan. Bunutin mo rin yung isa kasi ano, gugulayin ko yung dahon. Gulayin ko yung dahon. Ang itanim natin yung puno lang, di ba? Maganda nga yan, malaki. Ayan, puslan man na nagpunta ka sa bundok. Lubos-lubusin mo na. Isa pa. Ito na. Isa pa, kasi may gagawin ako. Hindi, ako na magbitbit. Dapat kasi nagdala tayo ng plastic. Hindi ko akalain na punta tayo ng bundok. Wala naman pang katamnan doon. Hindi naman, ba't ka nagtatanim ng gabi, Felix? Ginawa mo naman tong bundok, tong ano, bahay. Hindi, maganda yan. Para pag itanim, may lupa na pala. Tara, uwi na tayo. Si Felix din na mahitsura ang ano, putikan na. Akala mo, kalabaw punta sa putikan. Ayan ang paan niya. Tapos may malunggay pa siya, guys. No? Ayan. Ayan. Galing kami sa bundok. Tama na yung isang malunggay. Balikan na lang yung iba. Wala nang katamnan. Hahanap pa tayo doon ng ano. Ayan o. Siguradong mabuhay yan dahil malaki. Ang maliit kasi, ano yan, hindi sigurado mabuhay yan. Dere, hindi na ang dami-daming malunggay saan. Guys, ayan, si Capre. Parang tingas na. Kahit ano-ano lang pinagdadakot. Itanim na ako, guys. Tatai daw siya. Follow the lead.